Ayon sa United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o ang UNESCO, may 15 wika sa Pilipinas na nanganganib mawala. Nangyayari na ang language revitalization o ang pagliligtas sa mga wikang nanganganib dito sa Pilipinas. Ito ay pinamumunuan ng Komisyon sa Wikang Filipino o ang KWF, ang tanging ahensyang pangwika ng pamahalaan. Ang tawag sa programang ito ay ang Bahay Wika. Ang unang wikang pinasisigla dito ay ang Aita Magbukon. Matatagpuan ito sa komunidad ng Bangkal, Abukay, Bataan. Atin nang alamin kung ano ang ginagawa rito. Sa Bahay Wika, ang pinakalayunin nito ay maturuan ang mga bata na nasa edad 2 hanggang 4 na taon. Ang ginagawa dito ay intensive immersion sa wika. Habang nasa session sila, habang tinuturuan sila, iisang wika lang ang ginagamit. So, ipinagbabawal yung paggamit ng Tagalog at iba pang wika habang nasa oras at nasa loob ng Bahay Wika. Bumuo rin ang KWF ng lesson plan para sa Bahay Wika kung saan meron itong 4 na quarter. Although may curriculum, pero ang idea kasi ng Bahay Wika ay natural na matutuhan ng mga bata. No? Actually, kaya siya tinawag na Bahay Wika kasi ang ideal na konsepto ng Bahay Wika ay yung lugar dapat mukhang bahay lang, yung mga activity ay kung ano lang yung ginagawa rin sa bahay. Pero medyo naiba lang siya sa Bahay Wika kasi syempre mas marami silang bata doon. Ang language revitalization ay hindi biro, kaya't may mga hamon na dumarating sa Bahay Wika na hindi maiiwasan. Ito ang ilan sa kanila. Una, siyempre, kasi yung edad kasi nila yung edad nila, 3, parang sa akin obserbasyon, wala pa sa focus nila yung sila yung nasa school. Kasi yung mga ganyang edad, dapat nasa feeling pa ng mga magulang yun. Kaya minsan may pagkakataon na kung nakapansin mo kanina, parang hindi ma-control yung galawan nila. Kasi focus sila sa paglalaro, hindi pa sa pag-aaral. Kaya nga yung edad nila. Actually, hindi problema. Hindi namin siya tinitingnan na problema, kundi hamon. Unang-una ay yung attendance ng mga bata. No? Dahil pilot study ito, at yung unang naiprograma, papasok sila, may struktura na Bahay Wika, papasok sila doon ng 5 oras, gagawin nila doon yung mga activity. Yung ganong setup ay halos parang formal schooling. So pinag-aaralan namin ngayon kung sa attitude nila sa pagpasok sa Bahay Wika ay parang nananamlay yung mga bata. Kumbaga parang hindi nakukumpleto yung attendance sa loob ng 1 linggo. Kasama din sa hamon sa amin yung commitment ng mga elder. Dahil yung mga elder, naghahanap buhay din. Although, kahit papano, meron silang natatanggap sa binibigay nilang serbisyo sa Bahay Wika. No? Pero, pag hindi sumasapat, kailangan din nilang maghanap buhay. Hindi lamang ang mga nasa komunidad na may lengguwaheng namamatay ang pwedeng magligtas nito. Maaari rin tumulong ang mga kabataan sa pagpreserba ng wika at kultura ng ating bansa. So, kailangan ang mabuting pag-aaral, no? At mahusay na pag-aaral sa wika at sa pamumuhay ng komunidad na gusto nating tulungan. Kasi sa ngayon, para sa mga kabataan, yun yung magagawa natin, yun yung kaya nating gawin. Ikaw mismo ay pwedeng tumulong kahit na sa mga simpleng paraan upang mapanatiling mayaman ang wika at kultura ng ating bansang Pilipinas. Kung sa aking pananaw, sa aking sariling pananaw, napakalaking tulong. Dahil unang-una kasi, bukod sa nabubuhay yung aming kultura, ipapasalamat kami dahil sa darating na panahon, alam namin na hindi ito mamamatay.